Magandang araw mga ka-amazing! Handa na ba kayong tuklasin ang mga halaman na hindi lang nagpapaganda ng buhay, kundi pinaniniwalaan na may dalang swerte at kasaganaan? Sa iba't ibang kultura, mula sa China, India hanggang Pilipinas, malaki ang papel ng mga halaman. Hindi lang sa kalikasan, kundi maging sa feng shui at pamahiin. Naniniwala ang marami na ang tamang halaman, kapag inalagaan ng maayos at inilagay sa tamang lugar, ay maaaring magdala ng swerte sa pera, maayos na relasyon at magandang kalusugan. Kaya mga ka-amazing, simulan na natin. Number 10, Lady Palm, o kilala rin sa scientific name na Rhapis excelsa. Minsan ay tinatawag din ito na bamboo palm. Ang bamboo palm ay may payat at tuwid na tangkay na mistulang kawayan, ngunit pino ang dahon. Sa mga opisina at bahay, karaniwan itong nilalagay malapit sa pintuan o sa silangang bahagi upang salubungin daw ng positibong enerhiya. Ayon sa mga plantito at plantita, hindi rin ito gaanong maarte sa pag-aalaga. Kaunting tubig at indirect sunlight lang, buhay na buhay na. Kung ikaw ay stress sa trabaho, mainam daw ang presensya ng Lady Palm dahil nagbibigay ito ng malamig at preskong ambience. Pamahiin tip, huwag daw hayaang matuyo ang mga dahon nito dahil sinasabing pati ang swerte mo'y malalanta rin. Number 9, Money Tree, o mas kilala rin sa scientific name na Pachira aquatica. Ang money tree o Malabar chestnut, ang pinakatampok sa money tree ay ang buntong-buntong baluktot na tangkay na nilalagyan ng tali para manatiling magkakahabi. Simbolo raw ng pagkakaisa ng yaman. Noong unang panahon sa Taiwan at China, naniniwala silang kapag ang halaman na ito ay may 5 dahon bawat tangkay, iyan daw ay kumakatawan sa 5 elemento: kahoy, apoy, lupa, metal at tubig. Kapag balanse ang mga elementong ito, mas mabilis daw dumarating ang swerte. Ang tip, ilagay ito sa southeast corner ng bahay o tindahan upang akitin ang pera. Number 8, Snake Plant, o kilala rin sa tawag na Sansevieria. Espada, mother-in-law stang. Ang snake plant ay kilala sa matitigas na dahong patayo at madalas dilaw ang gilid. Dahil sa taglay nitong tibay, simbolo raw ito ng resistensya at proteksyon. Sa Pilipinas, tinatawag din itong espada at madalas itanim malapit sa bintana bilang pangtaboy ng masasamang espiritu. Bukod sa pamahiin, isa rin ito sa best air purifying plants ayon sa pag-aaral ng NASA. Ang tip, mainam itong ilagay sa kwarto o sa sala para sa sariwang hangin at dagdag ng good vibes. Number 7, orchids. Ang orchids ay may samut-saring kulay, puti, dilaw, lila, na bawat isa ay may kahulugan. Sa feng shui, kapag inilagay mo ang orchid sa silangan o timog silangan ng bahay, dinadala raw nito ang fertility, harmonious relationship, at financial growth. Sa ating mga Pilipino, karaniwang regalo ang orchids kapag house blessing bilang pagbati ng bagong simula at kasaganaan. Number 6, Peace Lily, o mas kilala rin sa scientific name na Spathiphyllum wallacei. Ang puting bulaklak ng peace lily ay kahawig ng isang kalapati, kaya naman naging simbolo ito ng kapayapaan at kalinisan. Ayon sa feng shui experts, nakakatulong daw ito upang mabawasan ang tensyon at alitan sa bahay o opisina. Ang tip, huwag ilagay sa direktang sikat ng araw para hindi masunog ang dahon. Ang gusto nito ay maliwanag, ngunit hindi tirik na liwanag. Number 5, Jade Plant o Crassula ovata. Ang jade plant ay may makapal at bilugang dahon na mistulang maliliit na barya. Kaya't pinaniniwala ang humihikayat na ng pagdami ng pera at negosyo. Karaniwan itong inireregalo sa mga bagong bukas na tindahan o opisina bilang pagbati ng May Your Business Grow. Ang trivia,
Kapag namulaklak daw ang jade plant sa bahay mo, sinyalis yon ng paparating na malaking biyaya. Number 4, Lucky Bamboo o kilala rin sa tawag na Dracena sanderiana. Ang Lucky Bamboo ay hindi tunay na kawayan kundi isang Dracena. Pinaniniwalaan ng bilang ng tangkay ay may kanya-kanyang kahulugan. 2 stalks, pagmamahalan. 3 stalks, kaligayahan. 5 stalks, kalusugan. 8 stalks, kayamanan. At 9 na stalks, masaganang buhay. Ang tip, laging panatilihing may malinis na tubig ang paso at palitan linggo-linggo para manatiling sariwa. Number 3, rubber plant o kilala sa pangalang Ficus elastica. Kilalang madahon at makintab ang rubber plant. Sinasabing mas malaki at malusog ang dahon, mas malaki raw ang pagbuhos ng biyaya. Maganda itong indoor plant dahil kaya nitong linisin ang hangin at kayang mabuhay sa partial shade. Sa feng shui, mainam daw itong ilagay sa entrance hall para salubungin ang masaganang enerhiya. Number 2, citrus trees. Kasama ang kalamansi, dalanghita, dalandan, lemon, at pomelo. Sa Chinese tradition, ang mga citrus trees ay dinadala sa bahay tuwing bagong taon. Naniniwala sila na ang bilugang hugis at gintong kulay ng bunga ay tanda ng kayamanan at walang katapusang kasaganaan. Sa Pilipinas, nakagawian na ring mamigay ng basket ng dalandan o pongkan tuwing Pasko at bagong taon para daw magdala ng swerte sa taong makakatanggap. Number 1, banana plant o saging. Hindi lang pagkain at kabuhayan ang hatid ng saging. Ito rin daw ay itinuturing na pinakamaswerteng halaman. Sa mga lumang alamat ng mga Pilipino, ang pagtatanim ng saging sa bakuran ay simbolo ng pagdami ng ani at hindi pagkukulang sa pagkain. Sa feng shui, ang malalapad na dahon at mabilis na pag-usbong nito ay kumakatawan sa tuloy-tuloy na paglago ng yaman. May paniniwala rin na kapag ang unang usbong ng saging ay hindi nasira ng bagyo o ng peste, magiging maunlad daw ang taon ng isang pamilya. Ang tip, magtanim ng saging sa silangan o likurang bahagi ng bahay para raw proteksyonan at saganang ani. Mga ka-amazing, tandaan na ang mga halamang ito ay bahagi ng kultura at pamahiin. Wala itong garantiya ng instant pera o ng swerte. Ngunit may tunay silang naibibigay, sariwang hangin, ginhawa sa mata, at positibong pananaw. At kapag positibo ang isip at masipag tayo, yun ang tunay na susi sa kasaganaan. Alin sa 10 halamang ito ang meron ka na sa bahay mo? O alin ang balak mong itanim matapos mapanood ang video na ito? I-comment nyo lang sa ibaba at huwag kalimutang i-like, i-share para marami pang mga ka-amazing ang ma-inspire sa power ng mga halaman.